Hello guys, Sassy Rain here. Good morning, good afternoon, and good evening kung nasan man kayong panig ng mundo. And I hope you guys are all safe. And ngayon guys, ang gagawin natin, mag-a-unbox po tayo. Another unboxing na naman ng camera or ang aking webcam na nabili. So, let's get started without further ado. Alright guys, so this is the Full HD 1080p webcam na nabili ko sa mall. Atin po siyang i-unbox, but before yan, papakita ko muna sa inyo yung brand name niya. So, Supremo. So, ayan po guys. So, yan po yung brand name niya. So, 1080p na siya guys. So, ibig sabihin, malinaw na yung sensor rin niya. And meron siyang built-in na speaker na rin. So, bumili ako nito guys kasi kailangan ko siya kapag nagla-live streaming. So, kapag magla-live streaming tayo, hindi na malabo yung camera natin. Kasi nga kapag nagamit ko yung camera na built-in camera ng aking laptop, eh hindi siya ganun ka clear. So, at hindi siya HD. So, ito, full HD na siya. Basahin natin. So, 30 frames per second. So, yun yung pinofocus niya. Meron din siyang USB 2.0 interface and 1.2 meter cable length. So, may kasama siyang cable. Auto-adjusting, saturation, contrast, white balance, and exposure. So, meron siyang auto-adjusting ng pagbabalance ng lights. And then, may 80 per degree viewing angle. Ayan. So, glass lens. Meron siyang glass lens. And then, built-in microphone. Yun nga yung sabi ko sa inyo kanina kasi tinesting ko to sa store bago ko siya bilhin. And then, Full HD 1080p. Ayan. And then, optical resolution and 2 megapixels. Ayan. This brand is a Supremo brand. So, now, ano pa ba? Built-in microphone, real full HD, USB plug and play. Alright, so now let's do the unboxing. Alright. Charan! Alright, ito. Yan, nakabalot pa siya guys. As you can see, atin po siyang kukunin sa baul, sa mahiwagang baul. Alright. Ito na siya, guys. So, ang laman ng box ay ito. Ano natin? See, bagong-bago pa, guys. Ayan. So, meron siyang cable. Ito yung cable niya, guys, nakasama. Which is, nandun na siya nakasaksak. Ayan. And then, ito mismo yung camera or webcam. And then, ayan. Ganito siya guys. Ito yung itsura niya. So, nakikita nyo. May lens siya guys. Ayan. Tapos yung speaker niya guys. Ito yung speaker niya. So, built-in na yung speaker niya. So, kapag ginamit natin siya sa ating laptop, mag-auto-connect siya kapag na-connect mo na siya sa laptop. So, ito siya guys. Tapos, meron siyang kasamang manual. Ayan, ito lang naman yung user manual niya guys. Basic lang naman to. So, since alam ko na kung paano gamitin to sa laptop, then let's try. Papakita ko sa inyo kung talagang malinaw yung quality, yung HD niya guys. Let's see kung ang brand ng Supremo is talagang maganda. Pero kasi nakita ko na to sa store. Tinesting ko na siya guys. So, now let's do it. Papakita ko, isaksa ko muna to guys sa sa laptop ko. Ayan. Oh. Kahit hindi masaksak. Ayan. Alright. So guys, ayan. Ayan guys. So ito na po yung laptop ko. Sinaksak ko na po doon sa saksakan niya ng USB port yung camera natin. Now, ipapatong ko lang siya dito guys. So this is the purpose why napi-flip to, itong side na to. Tapos may foam din siya. So pwede mo siyang isabit
Careful lang tayo, baka kasi mahawakan natin yung lens, dumumi siya. Ayan, pasensya na guys kasi ang dami kong kalat. Ayan. Ayan, wait lang. Lalagay natin yung camera natin sa taas. Ayan. So, yan. Nilagay ko muna siya dun guys sa taas. So, pasensya na yung working laptop ko guys. Tapos yung isa ko pang monitor. So, kaya maraming monitor dyan. So, ngayon, i-ano ko na siya. Ipapakita ko sa inyo kung talagang malinaw yung quality ng HD niya guys. So, punta tayo sa camera sa settings. Oh, wait. Hindi pala nakasaksak, hindi ko pala naisaksak yung ano guys. Lipat natin yung mouse. Kasi nasa working laptop ko yung mouse. Kaya pala, galaw ako ng galaw, hindi gumagalaw. Ayan. So now, let's go to the settings of our laptop. Tapos, i-check natin yung ano ng camera. So, dito ay sa devices. Ayan guys. So, kapag tinakid mo siya guys, may option na dito na general webcam. So, ibig sabihin, yun na yung webcam natin guys. So, kapag magtatakid kayo guys, or gagamit kayo ng webcam, you have to check it in your settings kung ang tawag dito, kung ang webcam na nagamit nyo is yung naka-default siya sa webcam niya talaga sa laptop, or yung tawag dito, yung webcam na mismo na ginamit nyo or in-install nyo. Alright? So now, since yan na yun guys, we're going to try to use it in the web or online. Okay? I will just gonna show it to you guys. Alright? Let's see. Ayan. So, we'll try to broadcast. I'm just gonna try to broadcast myself in YouTube, I guess. Oh, no. Yeah, here. YouTube. So that you can just see. Let's put a title in here. Test. Alright. Test. Ayan. Description. We see test as well. Because this is just a test video. Let's not put it in public. Let's oh no, let's see. Oh, what happened? Okay, create broadcast. So you can see yung sinasabi ko kung ano nga ba yung itsura ng ano niya kapag ginamit na natin siya. Ayan guys, so nakikita nyo, hindi tayo magla-live kasi pag nag-live tayo guys, ayan, sige, enter broadcast studio. Ayan guys, so see, add natin sa screen. Alright, so nakikita nyo ngayon guys yung camera ko. Ayan, so ayan na po yung face natin. So makikita nyo po, napakalinaw ng quality ng camera. So ayun po yung camera ko guys. Nakikita nyo yan? Ayan. And then, ito po yung quality ng video natin, guys. So, ang linaw niya, guys. Yes, guys. So, ayun na nga, na-testing na natin yung camera natin na bagong bili. So, sa lahat ng mga nagtatanong kung magkano po ang bili ko dito, guys, mura lang po ito. Ang bili ko po dito ay nasa 720, if I'm not mistaken, kasi last ko lang time ko to nabili. Nakalimutan ko na kung magkano yung presyo, walang price dito nakalagay. So, mura lang siya guys. Very affordable lang yung quality niya. Tapos, full HD pa siya. So, saan ka na? Dito ka na guys. Kasi napakagandang quality. Hindi po ako nagpo-promote ng product. Sinasabi ko lang po sa inyo based on my experience. So, ayan po. I'm satisfied. So, guys, sa lahat po ng mga nagustuhan to guys, mag-comment lang po kayo. Don't forget to share. And sa hindi pa po mga nakasubscribe, don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga latest happenings po sa aking channel. Well, once again, this is Sassy Rain. And I hope you guys always keep safe. Lagi po tayo maghugas ng kamay. And panatilihin po natin na lagi tayong malinis. So, again, thank you so much, and always pray. Thank you, guys. Bye-bye. See you again on my next vlog.